Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pagninamisi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Adiyan ka na kinibgan na Amerikano sa adiyan ka na salam. Namang bagyan tang sumalan yan. Sisang kay dunia na sampay pa sa akhirat. Sa mga luksami, mga pagremi, mga bagsami, mga ligagaw, pagadatan. Sa tanuding ka, pagalig ko ang maligagaw. At tawan na ka, ay kumparig. Tumanaya. Magariari. Abong bata-bata. Ni kada ugagaw abot tindig isa ko pagarinya ng Muslim ni pamagawata ko mga puso ini pakasilayo sabad ko agama niya na Islam ni kadang kiyang kapatid ko yanan sumaratabat pride so pagari ko maligagaw kapatatan so pride dan usik ko mga puso kano din ka pagari ko maligagaw katawan ka abad bugan ng Muslim so kapangalim bubad way na samasayman ko na miya so kapangalim bubad kami ng golos sumaratabat sa ating mga karibatan isa po pa diyan nagkapnas yan susang kibot at manamapian talo din ka pagarik ko maligaw at taon ka ay sa pugan ng Muslim so palayan ni gagaw wait na sa masayman to na miya sugagaw pasumyambi na kapakipaginsa uling kami kaswit kupad ka sumay to agagaw niyan na kiyadag kaun sa balik tanuding ka pagarik ko kamaligaw at tawan ka panganuguning kasumani akatawan ka amapyar ka kamay kumada na pagbabalong ka badiwang suranon nasa rapin buta ka na lumalan sa tagman na daw ba sa ginawa sa dito po mga pagarik po mga bangsa ko mga ligagaw sa balasang kanon wala sa mapya saya buktaman sa sukran for watching and see you in next video and sukran and wassalam.